mga karikoys. Ulan, Tambike. Let's go. Grabe. Ingay pala na ito talaga. Alright. Keeping it low-key dahil matagal-tagal natin siyang hindi nagamit. Oh, alright. So wala nang problema. Wala nga pala itong sticker para sa bilis natin. Kaya natin kung pwede natin makausap sila pare na tayo papayagan mamaya pumasok. Medyo na-late tayo kasi kahit trabaho remote lang na. Saan kayo pumunta ako, like lagi ako naka-jacket ng medyo taga hindi worth it na magtipid tayo sa ating gears. Kaya kung meron tayong mga ipon, talagang more than yung mga pa-cool na mga motor, mas maganda talaga mag-invest tayo sa safety jacket saka sa helmet. Yan talaga. Alam mo yan, like, hindi ka naman talaga sure 100% na ano mo yan, wala kang galos, wala kang ano, pero it will greatly save your life as opposed to like substandard yung nabibili mong ano dahil mas mura, pero may pambili ka sa mga bagong mga fairings or whatsoever. Iba, mas maganda pa rin mag-invest tayo sa mga safety gears natin, no? So ngayon di ko alam kung masyadong madilim tong GoPro setting natin. Hindi kasi siya naka-normal eh, hindi siya naka-stock eh. Kaya yung mapapasin nyo yung mga frames per second natin is kinda different. May motion blur. Always know your limitations. Tsaka yung bike mo, always be vigilant. Pag nasa labas ka, you can never be too sure.
side. One thing na maganda kapag medyo gabi na, yun, medyo wala tayong masyado kasabay. Alright. Okay. Mga ganito, always take caution pa rin kahit nakaka-green lang. There are times na you just can't wait for the stoplight, pero delikado yun. Alright, so we just wait here. Tono muna natin ating side mirror, mga pare ko. Yan, nakikita natin yung, just check your brakes, check your clutch. Pero okay lang, kakabid lang naman natin ng brake natin tsaka nung clutch. Alright, it's time to go. Nakakatuwa pa rin na yun, may minsan may napapalingon. And it feels nice, very very nice connecting to those people kahit dun sa konting tiga lang. Nakakatuwa. Oh, grabe bumpy. Shush. Tingnan na muna natin. Diyan pa sila. Dito tayo. Jollibee bida.
are they? Oh, I see them. I see them. Uy. Uy. Alright, ayusin natin yung parking natin. Tayo na yung pinahuli ah. Pero may STI dito. Tsaka ano, ano ba ito iba? Alright. So we did good. Alright. See, let's go. Try natin. Sino yun nandito? Nandito pa ba yung belt bag? Dito pa naman. Pre. Oo, kakuha ko lang kanina tayo. Brother, kamusta? Kayo? Pare, kamusta? Boss. Dami yung WRX oh. Those. Sheesh. Thank you, shout out sa inyo. Thank you. Ingat ha, salamat. Bye. Evening. Ulan na tayo. Diba mamaya, abutan na naman tayo ng ulan eh. Great crowd. Yan, ZX6 S1. Bro, sa ano? Saturday. Saan tayo no? I-chat lang kayo bro kapag ano, anong oras tayo. Let's go. Sarado na dyan. Hey bro. That's it, brother. Ingat-ingatan tayo dahil medyo inulan habang tayo tumatambay kanina. Dahan-dahan lang. Mabuti naman na tumila ang ulan. Tayo may pinaka medyo malayong destinasyon ngayon. Bro, ingat ha.
naman tayo dito sa mga ganito. Grabe yung tatsik na ito siguro. Magasan tayo mga pare para swak to. Grabe, mahal ng gas. Paano pa yung diesel? Alright. Ayan. Medyo walang kwentang vlog pero it was nice catching up with you guys. Stay safe. If you can, always ride with your gears. And chill lang. Peace.